Samantala, bilang ng mga Canadian hirap na sa pagbayad ng kanilang buwan ng mortgage, dumoble na. Ito po ang lumabas sa bagong survey ng Angus Reid. Ang detalya sa report ni Teresa Redula. Dumaraming Canadians ang nahihirapan na sa buwan ng bayarin sa kanilang sariling bahay. Right now, really, they're struggling. Uh, struggling because ang income naman natin, hindi naman nag-increase eh you know, at the maximum, maybe 2% an increase. And yet the jump in terms of your monthly mortgage payment, which you did not take into account a year ago, paano mo ngayon yan aabutin? Sa survey na inilabas ng Angus Reed Institute ngayong lunes, nakitang isa sa bawat anim na borrowers ang hirap na hirap na kumpara sa 11% noong Hunyo at 8% noong Marso. Apat sa bawat limang homeowners naman ang nag-aalalang tataas ang bayarin. Kapag ire-renew na ang mortgage sa banko, mas nababahala naman ang mga may mortgage renewal sa susunod na taon na nasa 57% sa survey. You've been a mortgage broker for 10 years. Kakaiba ba yung nakikita mong rates ngayon, pati yung general feeling ng mga kliyente? Yes. Yes. Let's say 500,000 of mortgage. So 500,000 mortgage, they probably are looking at a monthly payment of about 2,130 a month. Come renewal time, that will go up to 3,200 a month. So that's about a 50% increase. Now, uh, are they prepared for this? Most most of us are not prepared. Inaabangan na rin ng mga homeowners at mortgage brokers ang nakatakdang interest rate announcement ng Bank of Canada ngayong linggo. We're hoping that at least it will stay as is yung uh, rate natin hindi na tataas please uh, review your options very well because it may prove to be very expensive for you pero sa gitna ng mga pag-aalala sa mortgage at interest rates, kaunting ginhawa naman ang inaasahang dala ng anunsyo mula sa Housing Minister ngayong lunes. Sampung rekomendasyon ang inilabas para sa mga syudad na nais masiguro ang pondo mula federal government para sa mga proyektong pabahay. Applicants should simply know that they are competing against neighbors who are uh, looking at what uh, what some applicants are doing and and deciding to outperform them and hopes they may be funded through this opportunity first. Nakatakda na raw ang pagpapagawa ng sham na tahanan. Pero sa tala ng Canada Mortgage and Housing Corporation, kulang pa ng tatlot kalahating milyong pabahay sa bansa. Teresa Redula, Omni News, Toronto.